Mga kapalangga, welcome to my YouTube channel. Guys, ang sarap ng saging, oh. Yun ako, ang dami dito guys, ang dami bunga. Nakita niyo mga kapalangga.
Tinago Farm Resort. Ayan. Dito lang yan, Barangay Kalawis, Antipolo, Rizal. Ayan. 1 hour and a half lang mga kapalangga mula Maynila. Ayan. What a nice view. Yo, swimming tayo. Grabe, lamig mga kapalangga. Ayan, may music pala. So, ayan, update, may music. Let's go! Grabe, ang lamig mga kapalangga. Ang lamig talaga. Grabe. Pinatay ko yung music para hindi maka-copyright. Ayan, taraga, let's go. Swimming. Libre to, libre. Yung kasama namin. Ayan, let's go. Ang lamig! Grabe! Halina! Swimming na tayo! Dito! Ayan o! Ayan mga kapalangga, nakita nyo ba? Ang sarap talaga mag-swimming dito. Ayan, baka gusto nyo mag-swimming dito mga kapalangga, search nyo lang Tinago Farm Resort. Dito lang yan, Barangay Kalawis, Antipolo, Rizal. Ayan, ang sarap dito mag-swimming mga kapalangga. Ayan, meron din silang isa doon pool 6 feet, malalim din yun. Ito hanggang 4 feet lang. Ayan, ang sarap maligo mga kapalangga. Tingnan nyo. Ayan, napakalinaw mga kapalangga. Ayan. Kita nyo ba yan mga kapalangga? Punta na kayo dito mga kapalangga. Ayan. Ayan na mga kapalangga. Ayan na yung saging na gusto namin bilhin. Ayan o. Nakita mo na. Ayan. Ayan kuya, lapag mo na dyan. 3 kami may-ari niyan. Ayan. Oh, okay lang yan. Walang problema. Ayan. Ayan mga kapalangga. Swimming tayo ulit. Ayan ang lamig. Wow. Up. Oh. Ang lamig dito mga kapalangga. Grabe.
Ang sarap mag-swimming. Ayan o. Wow. Manginginig ka sa lamig mga kapalangga. Ayan. Ayan mga kapalangga. Welcome sa aking vlog mga kapalangga. Kung kayong hindi pa nakapag-subscribe dyan, don't forget to subscribe. Ayan, like and share. Ayan, pakipindot lang yung bottom dyan na all para updated ka sa mga bago kong upload. Ayan. Tara, let's go. Swimming tayo mga kapalangga. Ang layo pala mga palangga. Grabe ang lamig. Ang sarap maligo mga palangga. Ang lamig talaga mga palangga. Grabe. Dito lang yan mga kapalangga, malapit lang yan, antipolo, barangay kalawis. Ayan, antipolo, rizal. Ayan. Search mo lang yan mga kapalangga. Ayan o, Tinago Farm Resort.